Ilang sakahan sa Lingayen, Pangasinan nagmistulang ilog dahil sa baha. Silipin sa report. Walang magawang magsasakang si Mang Jaime kundi pagmasdan na lang ang sakahan na nalubog sa baha sa Lingayen, Pangasinan. Ay, walang hinto ang ulan, kaya ito. Dud, pa kaya yung mga yan, Tay? yung iba pwede, pero yung iba patay na. Makasurvive. Oo, dudublihin na lang. Bukod sa ilang sakahan sa Lingayen, Pangasinan, nalubog din sa baha ang ilang sakahan sa ilang lugar sa Eastern Pangasinan. Sa paunang tala ng Pangasinan Provincial Agriculture Office, aabot sa halos 100,000 pesos ang danyo sa mga tanim na palay. Tuloy-tuloy ang validation ng tanggapan sa mga nasalantang sakahan para malaman ang kabuuang halaga ng danyos. So, konti lang naman. At saka, ito namang mga lugar na ito, like in Santa Barbara, gano'n, alam naman nila na at this time, nababaha. So, nag-adjust sila ng yung kanilang cropping schedule, cropping calendar. Unti-unti naman ang bumababa ang level ng tubig sa mga major river system sa Pangasinan, maliban sa Marusay River sa Calasiao. Nasa above normal level na ang karamihan sa mga river system sa probinsya. Samantala, as of 6 a.m. ngayong araw, patuloy na nagpapakawala ng tubig ang 3 dam sa Luzon na kinabibilangan ng Ambuklaw at Binga Dam sa Benguet at Ipo Dam sa Bulacan. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.